panibagong tugma. Ito ang version na di mo naisip na muling magagawa. Ang iwasakin ng buhon sa damdamin, muling magbuklod at tawakan ng di tuloy sa atin. Walang sistema at ang tema ay muling maguluhan. Ang mga nakikisali sa eksena, tuloy ang daloy ng dugo ng kapatiran. Ang pagmamahal sa musika'y buo, bubuhayin ang tunog sa pagpasok ng taon. Gigisingin ang mga utak sa tulog. Ihandaan yung sarili sa pag-usad ng mga len. Sa iisang mikropono, muli kaming nagsama-sama. Bawal dito ang mali na dapat mayroong kalakas-lakas na hindi kayang tabagin na kahit sino maungas. Sampalasan na dapat sa inyo'y binabaon. Ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno mobsters, pamilyas na tumatagundong. Kasama ko ang 187, iniwalang kampungol. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulatan. Muli nang masisilayan ang mga tunay na partikal na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalabas sa amin, buhay namin babalatan. Follow that, walang pangalan, 187 Mobsters. Marami mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ako di bugo at pangligalig na pumulupot sa leeg. Di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan, magparatan na kinabiliban ng tanga. Handang manghilang pagbaba upang sila naman ang umangat. Pagkat akala nila wala nang kinabilangan kung pangkat. Ng mga nagagat sa musikan sa pedestal ay iniluklok upang ibukod ang mga bukok sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, mga matigas to. Pinapadalit pa rin ito bilang isa sa 27. Nagsimula ang mga sundalo para niya kaya tondo. Minahal na ang larong ito, kanya pa naganapin buong mundo. Ay tumatay na pagsubok kahit baril lang tumutok. Talabak ko tumutusok, makatang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawak na lapis sa papel. Doon na lang gusto ng mga baril, di mo kaya pare abutin na level. Hindi na nakamakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman alam mo na kung paano kami madalatan ng walang iniwan na bakas. Tanging lakas galing talera na nabagsak ko na nasandata. Walang makakapigil sa kampo ng mga monster. Sarili mga akda na sa amin lang nagmumula. Kami ang mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon alam mo na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamantayan. Kahit sa laro dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. At samahan ang pinagtibay ng pinunot alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran. Sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid, tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsandugo ang lakas. Pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila ng samahan ng mga sundalo ng kalye. Kapatirang kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tabuhan na nagmistulang parang lamat. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan. Hindi mamamatay, mas lalo pang pinagkabayan. Ano pinangingilagan mo? Lahi na matatapang natin, modero na lumalabang para sa larangan, handang magbubis ng dugo. Mag-alay para tumibay at tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa aming mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbangan sa ng sundalo ng tondo. Patungo sa tinatato sa pagbabago na ikot ang mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalan ko. Sa lahat ay tiwala at paniniwala ng mga Saludo ko, patay muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animal. Halika, makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas pasado, oo, preno-preno. Di na ako kailangan sit-sitan. Senyasan lang ng kilay, batik may bibigyan na leksyon. Sa panahon di na ako sisiba, pinaka walang yakila na sumisiba. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip-hop life. We don't die, we multiply. Oh, you gotta quit cause the love is gone. Without music I'm feeling all alone. Living every day the hip-hop life. We don't die, we multiply. Bilang isang nilalang na sumupang maghahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at inaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumugulat ang pandamat, nakakamulat ang mata. Ano mang pagsubok kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kalsada. Told you you were wrong, still the undisputed. So get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, grew up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, 187. I felt my heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip and I almost quit it. I felt my feet into deep. I felt my music miss the beat. I felt my riffs don't lead when I split the beat from shit. But again the Lord's on the chords and my pain find my nerves and my words start to whirl. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame. Soldiers join the ranks. Smite the fakes that keep on aiming but shooting blank. Foundation laying it down on the stone of immortality. We think that's a match. That's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Distance is immeasurable mathematically. It's infinite.
it. You can't extract the fact that this equation is beyond you. Don't die, we multiply, still 187. Makinig ka muna sa sarap ng aking sinasabi. At alam mo na ba kung sino ang nag-umpisa? Kung bakit ang langit na langit kahit di kami kumapit? Ay pilit ka ba rin kakapit sa kilala't maragat at bakit ka umiiling ng palihim? Ang papahanga rin kita dahil dugo ko'y 1 in 7 din. Boss bali talagay ng titulo mo, di na kami mabubura. Alamat ang titulo ko kasi kung walang balaki na sundan ng mga batikan. Sila na kami ang hari at mga yapak namin sundan. Simula pa noon hanggang sa ngayon, tapos kami nang istulad na ito. Simula noon, walang pabaon, di ko pa yan nangyayari na ganito. Max 6, di mo kaya ng mga inawad na yung usang ng mga bulaan. Batukan na naghahanga sa trono namin. 187 maps, tas lalong pinatibay ng mga sundalo at ang hero Kahit kailan hindi ka na mabubura, magkakat ng nauna. Sa ganito taktika, magkatapas sa amin na estilo na di mo makita sa iba. Pipilit ka na gaya-gaya, pero di naman makaya-kaya. Pagkat sa amin mo lang ngayon, mapamain ka na magagawa na tana. Dumaan, lubok man sa putika, di kami nag-iwanan. Magpakailanman, di kami bibitaw, at lalong di ang ayaw. Gusto Visayas ang minsan na pagyabong ang dahon na tangsanga, ng punong may ugat na ang dugo ay musika. 187 Monsters, alam mo na kung ano ang aking ibig sabihin. Nagsimula sa iilan din ay di na makaya na samahan. Ang bilang ng mga di mapigilang, pagdami na nais mahirang, nakasabi sa pambihira at natanging kapatirang itinuring na ama ng mga hip-hop sa Pinas. We don't die, we multiply, yeah. Malabo kami nagdako, papalagay na lang natin kami nagtago. Dahil kailangan ng pahinga para paglabas ay merong bagong lakas, para mas maiangat ang antas sa pinakamataas na karagdag ng Pinoy lang sa Pinas. 187 Monsters, malabong thugs, natuwag ang lahat at sa amin nagangas. Sa amin ang katangian ng pagiging matigas, kami ang hari sa industriya simula Nawala na nawala, pero hindi pala. Bahagyan naman na naging abala. Mas tumuklas na bala-balang, kayang abutin ng tala. 187, malabon, tatatag pa sa amin na patag. Napadet na debate bang pinagbalibagan namin gamit ang tula. Hip-hop konektadong di pagsama sa mga hakbang pagkakaisa. Anak at akta na palagbuin, panyabungin, panyamanin, panibayin na sundalo ng rap game sa Pinas. marami na nagsilupet at ang babagsik na. Dahilan ng amin naway nagsitalsik na. Mga kaya lahat sila nakasalo, na bawat estilo na isang walong bitaw. Sino ba? Sino ba ang pinaghuhugutan mo? Sa ba nakahanay lahat ng iniidolo mo? Malabo magkahiwalay, cause we don't die, we multiply. Naitapak man namin ng isang talampakan doon sa putikan. Tutuloy pa ang hangarin kahit di kami sundan. Kahit hindi mo to alam, kahit pa di kami tingnan. Isasalamin sa aming katauhan ng sundalo na handa makipaglaban. Tingalain ang nasa taas sa sasalutuhan. Maglamag pa sa limitasyon, bawat hampas ay may katibayan. Bumangga ka sa pinagkakapitagang nilalang. Kurahin nyo sa isipan ng ideyang iwanan. Tapos na marami pagbalasa sa mga nakaos na patuloy maring kasama ang sundalo ng kalsada sa parada ng matira matibay. Amin ang patunay ang magbuhay na mahusay. At kami ang mayak na nabaksang nagmarka sa ating bansa. Nagsagawa ng kantang may basbas matangga. Laging handa, mabutas man ang baka. Sabay lang sa agos at sasagwan sa karagatan ng talangka. Here comes the sun rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't try, we multiply. Oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Pagkatapos ng gulo at maraming tampo, sa bandang huli humupa at muli nagtagpo. Muli nagbigis, nagkapit-bisig, nag-isang tinig. Muling binuksan ang bibig sa aming hilig. Balikan po tayo mga sundalo, mga mandinig masama-sama hanggang dulo. Hindi kami mamamatay, mas lalong dadami. Kapatid, kaibigan ko at kumpare. Balik sa studio, dating gawi. Matagal hindi nagkita, parang galing tate. Sa halip na mabawasan ay nadadagdagan. Parating na mga bagong musika na naman na ipe-play mo. Ano bang say mo? Ito ay All Stars, tropa okay to. 187 KON. Mga kasabayan namin lahat sila KON. Ibig sabihin ng kanta ni na Peaches and Herb. Lahat na maririnig mo ay ang definition ng bird. Tingin malinaw parang project ng prison bird. Kung ikaw lang ako, ramdam mo ang peace on earth. Tapos na oras ng break, muling naging isang buo. Humupa ng mga damdaming misay na puno. Isa, walo, pito, aba, iba, ano ito? Versikulo maglalapit sa mundo mo at mundo ko. Pagkat hindi nakabase sa haba ng kable na may kanlayo ng kayang maabot ng sinasabi ng mensahe. Di mamamatay pagkusig mo dami. Isasakto para na mga gagawin posible. Kilos lang kung gusto mo mangyari. Nawawala, bumabalik, eto na naman dumarating. Lilibutin ang mundo kahit saan makarating. Natotohanan ng atid at hindi ako manhid. Yan ang susi kung bakit hindi napapatid. Sinulit na nagdutungtong sa magkakapatid. Maunawaan mo sana ang aking gustong ibati. Sa 107, wag na malilito. Naririnig ngayon, Tony Chrome pangalan ko. Ito na ang oras para iyong matandaan ang mga sundalong palaban. Kung paano madagdagan, kung gaano
talagang nagbigay ng kinang 187 Masters, walang istilong gasgas. Isinilang sa Pinas at lumaking matitigas. Tapos na ang paghihintay, tapos na din ang mga alak. Heto na ang mga alamat, itimbuwang sinong umawa. Tuloy-tuloy na to at walang titigil. Problema ay tapos na, walang makakapigil. Ngayong taon ang pagkakataon upang bumangon ng mga galit sa dibdib ating itapon. Tapos na ako mga tagapakinig sa mga sumusuporta at mga bumibili sa amin sa bawat sulat at awiting inambag. Mula sa kampo ng sundalo, kasama nyo ko maglayag. Kapatid, bago mapatid ang pise, huwag ka nang manise o magmalinise. Lahat naman ng iskandalong ito ay misunderstanding lamang, miski sabihin pang dinis. Daw ako ni G sa ish. Saksak patalikod, saksak patalikod. Pero imbis magbangayan, inayos ang gusto ng aming sinantabi ang galit at puot. Nagbaba ng bangko sa amin ng isa't isa, dahil di namin kayang sugatan ng isa't isa. Isa ka ba sa nagsaya nung magwatak-watak kami? Isa ka sa magluluksa ngayong dikit-dikit muli kami. Huling bumukas ng pintuang dugtungan ng bawat isa. Mga bitukan na nakasintas, pagka mataligaw ay magkakaiba. Mula na nagkabuklod-buklod, mula sa pagkabukod-bukod, iba na pagkasunod-sunod ng aming pagbubuod na kabukukan ng kabuluhan at kahulugan ng mga bulungan. Sa kabuluhan ay kahulukan lang, malaman na magkaulula. Patayo tang ina, walik 7 nga kasi wag kang magulat kung pumalat, pakalat ulit kami. Binasagang kami na sundalo, di dahil sa aming uniforme, kundi dahil sa malatangking istilong pag-atake. Mas lalo kung pinalawak ang aming nasasakupan, kung saan kami nakatapak, andun din ang kapatiran. Mga budel, tinanim, kumalat at dumami. Dumating man ang tagutom, kami lang ang pwede makapagani. Kung ang plaka naluluma, ang galit tumuhuba. Ngunit ang karanasan yan ay santatang pagsagupa namin. Drama, tapos na ang eksena sa pelikula. Balik na sa tunay na buhay ng mga bida. Oo na, at inaaming nadapa kami noon. Kailangan yun para mas tumibay pa ang pundasyon ng isang pinakamalakas na samahang nagbigay ng inspirasyon sa bawat nilalang na nangarap din ng katulad din ng sa amin. Itutuloy namin kahit ilang beses harangin. Ilang taong na dumaan sa lakarap ng musika ay malaman nyo na mapapagsa. Isang katarantado, layunin namin ay inyong maharang. Wala man sila mang makakabura pa sa mga magbibigat na abad ang aming idinapa. Gabay yung mananatili, 187 Monsters, kaya naman ay titigil. Kita at matalas, lalo na malawak, di na magpapapigil. Kami mga sundalo, paglawak lang ang nais mapapatuloy. Yan ang sigaw ng puso ko. Of the underground, marching as one, outrun all the tries and what we finish them all, and we remain untamed in this game. Hey, we hold the record of fame, supremacy lame. Cause together we stand, divided we fall. Same blood flows in this family. We're making history. We're still untouchables, like a wall of fire, burning all the enemy who desire to take the power to spread and raise the newly breed of army to continue the chains of our legacy. Yes, to be recognized, represent, to be remember. Innocent wonders, 187 Monsters. These monsters come rushing in, don't care what other people say. Living every day the hip-hop life, we don't die, we multiply. Oh, you gotta quit cause the love is gone. Without music I'm feeling all alone. Living every day the hip-hop life, we don't die, we multiply. Oh, here comes the storm rushing in, don't care what other people say. Living